Hello guys, so ito na ang ating first unboxing video. So umorder ako ng microphone condenser, so para ma-improve yung ating pagre-record, no? Yan, so Lazada umorder. Ito ay base sa review at rate. Tinanggal ko na yung information sticker, no? So may problema, ako na lang makakaalam kung sino yung seller, no? So buksan na natin. Bubuksan natin ng maayos. So pag may problema, mababalik natin ng maayos. Tiyanan! Ay, baliktad. Yan. So liit pala, no? Condenser microphone. Made in China. So dahan-dahan, no? Sira. So ito yung ating audio splitter. So free nga siya, no? Meron siyang ganito. So 3.5 mm siya. Yan. Mid common sa mga cellphone, computer, laptop. So ito ang ating female para sa para sa microphone. Ito ay para sa headset. Tapos tada! Buksan na natin, no? Unahin muna natin to. Ito ang ating stand. So meron na siyang paano siya slip pala. Ito ang ating base shock. Adjust yan. Ito ang ating base mic. So malagay 180 degrees. Pwede mo siyang 180 degrees na siya. Dito natin lalagay yung microphone. Tapos ang ating microphone. Yun. Condenser microphone SF-666 ba yan? Ito pa yung number na napunta sa akin. Solid ang cable at may yan. Ito ang ating male connector. 3.5 din siya.
So overall, nasa good condition siya, no? So set up natin kung paano. Siya na, first time ko mag unbox. So kahit di siya naka-box, unbox. Yan. Paano ba to? Ganyan. Tapos yun, salpak lang, ganun. Yun. Tapos kung dito lalagay siya lang sa yan. Hindi natin alam kung gumagana, no? Testing natin. So ayan ang ating condenser microphone na may number na 666. Joke lang. So sana gumana siya, no? Maganda. Okay, so iti-testing na natin ang ating microphone condenser sa ating laptop. Ayan. So gagamit tayo ng Audacity pang record, no? Kasi dito meron tayong audio wave na makikita. Ayan. Pag walang microphone, ayan, nakatanggal, oh. Tinanggal ko. Testing natin, record tayo. Ayan, so may mga background noise tayo, no? Electric fan, mga tao dito sa bahay. Check natin. Ayan, nakikita nyo yung sound, audio wave. Ayan. Yan ang image kapag wala tayong microphone. Pero pag kinabit natin, kakabit na natin. Tignan nyo kakaiba. Okay natin, no? Ayan. Kita nyo? Nakita nyo ang pinagkaiba? Lumipis yung ating mga background sound, no? Pag magsasalita lang ako, yun, no? Pero humina yung background, no? So gumagana siya. Humina. Tanggalin ulit natin. Bumalik. So yun naman siya, no? Gumagana. So, pag-aralan pa natin, no? So yun lang. Siya. So ito na ang ating hair blower. Wala, ang microphone condenser. So yan. So maganda siya. Gumagana. Yan. Recommended ko siya sa mga katulad kong beginner. Yan. Lalo yung mga nagre-record ng music. Yan, kasi kailangan ko ito itutok sa gitara, no? Pag nagre-record tayo ng cover, no? So ngayon wala pa tayong cover. So next time. So ayan. Ang suggestion ko lang, kapag kukuha kayo ng ganito, make sure na bukod yung kukunin yung audio splitter, no? Kasi hindi siya stable, so inaayos ko pa siya para stable yung connection nito sa cellphone ko, no? Kaya ang ginamit ko sa laptop, ito. Sa Nokia pa to, no?
Nokia talaga matibay, tumatagal. Ilang taon na to? 8210 pa to ng tatay ko. What? The best, Nokia. So yun lang. So make sure na bukod yung audio splitter, no, pag kukuha ng mga ganitong klase ng microphone, kasi libre lang naman. So yun, overall yung item is good. So usable, yan, adjustable siya, 180 degrees. Yan, sa kabila ganun din, comfort. So stand nya, yan, may anti-slip siya. So pwede siyang palitan, no, pwede mo siyang ilipat sa ibang stand o ibang tripod, no. Tapos yung cable naman niya mahaba, no, so talagang magagamit mo siya pang malayuan katulad niyan, no? So ayun po ang ating first unboxing and review video. So sana may natutunan kayo sa item na to, a condenser microphone SF-666. Yun. So salamat sa mga nanood, and continue watching, subscribing para yan, tuloy-tuloy lang po tayo, no. So abangan po ang ibang lesson video natin. So yun lang po, salamat, bye bye.